Science. Wala ring face-to-face classes sa mga pampubliko at pribadong paaralan sa Latunata sa Manolo City sa Bulacan, Binyan City, Calamba City, San Pedro City at Santa Rosa sa Laguna, mga kapuso. Yung pala po mga narinig yung tinig kanina, mga kapuso, tinig po ng mga driver, si Mr. Benicio Boy Vargas, presidente ng Altodac, Atty. Ariel tungkol sa tigil pasada ngayong araw na ito. Si Mark Pakalalad, nandiyan po sa biyahe ng mga jeep na rutang Pasig Quiapo. Alamin po natin ang sitwasyon sa mga sandaling ito, mga kapuso. Apektado ba yung lugar na yan ng tigil pasada? Mark Pakalalad, Mark, good morning. Malamang kayo ko yung mayroon sa mga kapuso natin. Sa mga oras na to, normal pa naman ang sitwasyon dito sa nakamaan ng mga karun sa atin, yung sagap sa Dapas. Pero dito yung ruta, yung Panamena, itong Pasig Quiapo. Pero sa pag-ikot ng Siberano News, double days mula kanina, Pasig Quiapo. Nandiyan pa ba yung mga jeep na tawagin ay pato? Saka dito ko yung Meno, wala meron sa maraming mga pato.
Ayoko. Robin, Kailangan po magtulad. I-replace po dun sa kinat na nasira po. So with that, we will be left with two lanes. Innermost lane at saka yung rightmost lane. Melo del Prado sa Super Radio DZWB. Robin Ignacio, Operations Manager, LX Corporation, mga kapuso. Kami po inyong sundan. I-follow ang aming social media accounts. Hanapin ang Super Radio DZBB sa Facebook, sa X na dating Twitter. At sa TikTok, hanapin din po ang Super Radio DZBB sa YouTube. Mag-subscribe. Alas 6:32 na po ng umaga. Radyo na. Di ba? Pero para sa mga fake news, dapat totoo. Melo del Prado sa Super Radio DZWB. Gusto. Sukat. Tanga talaga itong van na to. Ayaw parahin. Dalawang gwardiya, nakatanga din.